Ang init. Anak, di ka unin ako ti ha. Ayos, nakaturog, madi makasurot. Wala kay, lapas ka naglaban? Kuha na ba kayo? May salapay ko pa yun, Nay. Go! Mabali na mapang ko dabakan pa kahit. Anak, mapangkaman kanya dabakon? Hindi ka natagari pa kayo, ito nakaturog. Ayun, nakaturugan niya ading ko. Bumba kayo, pagbita lang mo ko dabaak. Ayun, sige nga Rod. Agawin ko muna dagos ah. Bumba kayo, pagbitak lang. Ayun, sige nga Rod, ingkan. Sige ba kayo? Ayos, malalaman ko na kung saan yung bahay nila Baak. Ayos, mayat pala tikatay na dyan may isa. Bakit parang ang layo ng bahay nila Baak? Sila da sumasaro nung kanya ka. Madinsa ah. Parang nakakalata na ata si Kuya Andres ah. Awam mo eh. Pigas dyan. Sila da masagsagap ko. Ah, yan na siguro yung bahay nila Baak. Bak! Yuhu! Oh, arte ka, May. Himala, nakatakas ka. Bagtamadim ka doon ni Tibo. Madibak! Nagmayat pala tikatay na di balay. Ayos, mit, ano kas jay? Sige, alang ka pala ti merindam, ta amok na nabandog ka. Sige raw. Talaga mo ta. Among talaga ti pamigsak ka. Nato ni. Ayos, sakto may merienda. May dati potito chip mo ha. Bak. Hi Kuya Andres. Hi Baak. Ukis ti sabam Andres. Kuno magkatkatay pa lang. Ay, pinanawa di balay ko. Nakaturog pa ilang. Tamang-tama, gutom na ako. Baak, pwede ba magmerienda? Ano pa nga ba? Dito ka na. Huwag mo na dyan, oh. Umuna pa yung magmerienda. Siya kinabanlo. Yan. Sakto, gutom na ako. Nice. Gusto nyo? Oh, magmerienda na din kayo. Sige lang, sa'yo na yan. Busog pa ako. Nice. Ang init. Wow! Ang init. Kaya mainit talaga.
Ba't ganyan kayo makatingin sa akin? Wala. Namagaan na di ka na bukod ko ah. Hindi naman kayo nagme-merienda? Sige lang, busog na kami. Di ba ba? Hoy, bak. Ano pa yan, Dre? Kunak, nabusog tapay lang. Paano may takit kita nanusog? Uwi na, Dre. Nagkustabay lang. Bahala kayo. Ako nang ubos nito. Sige, kain lang ng kain. Sa'yo talaga yun. Dres, hinta mo pa yung video war. Sige, Baak. Emma, yan ka na muna. May sasabihin lang sa akin si Baak. Sige, Kuya Andres. Ito na. Andres. Okay, Baak. Ukis ti sa bam, Andres. Tataalan na pangangati ka sa jay. Puro siya na road, Baak. Nainom ko pa ituloy yung katay ko. Katay. Numadi nga tumboy aji, Andres. Sigurado, ado na pasangit na aji nga lalaki. Supay, Baak. Mapalinsi ka. Ano nga mabalin, Andres? Awa, kunak, numabalin lang ko mga babae. So, Madagbaliw aji, Andres. Tumboy lat aji. supay Tagsubi dyan, Baak. Sige, tagaro din. Ba't ang tagal nyo? Naubos ko na tuloy yung merienda nyo. Pasensya na kayo, naubos ko tong merienda nyo. Okay lang yon, hindi pa naman kami mabising. Umuwi ka na, Emma. Baka nahanap ka na natin mo. Bakit ikaw, Kuya? Hindi ka pa uwi? Mamaya na ako uwi. May pag-uusapan muna kami ni Baak. Oo, Emma, mamaya pa uwi si Andres. Sinong kasama kong uuwi? Nakaya mong pumunta dito. Di mo kayang umuwing may maysa. Eh, sinigdan lang naman kita. Kaya ako nagpunta dito. Kaduam lang namin nga agawid din, Andres. Kung madyak pa yung kitagawin, pinagkulit kayo. Nana, baybayam ni ading mga agawid nga may sana. Makadamdama, kung tanda ka man ay. Siguro, nabigat ko lang ngayon. Punta ka ulit dito bukas, Kuya Andres. Ay, hindi. Madami pala akong gagawin bukas. Ay, kala ko pupunta ka ulit bukas dito. Sige, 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 Andres. Dapat yung brahe. Siguro, ditakan. Sige, Baak. Sa susunod ulit, ha? Sige, Andres, iyawit mo atan. Sige, tara na. Ayos ko man, kaso tomboy mo eh. Bilisan mo. Sige, Kuya Andres. Hintayin mo ko. Hindi ko alam yung uuwian ko. Kuya, hintayin mo ako!